Pinaikot tayo. Ang alam ko didiretsuhin to. Kasi kung dito yan, ikot tayo ulit. Bruh. Diretso to. Doon sa may station. Ano, tama? Siguro na mag-call center kaya ako bid ng 6. Ikaw din? Dito sa part na to, hindi ka nakapunta. Ang bahay, yan yung nakikita natin sa daan, no? Yung pag ano, yung La Trinidad. Grabe na yung daan dito. Tama to, Bet. Tama tong pinasukan natin. Alam mo yung ano, yung mga kalsada sa Korea, diba? Ganito, diba? Parang so, andito na kami sa ano, sunflower farm. Madaming halaman. Madami ring halaman. Hindi lang naman sunflowers. So, this way. So, ayan. So, ito muna ang gagamitin namin kasi nalobat yung GoPro. China-charge muna namin. Sa? Yeah, first time namin sa farm.
Wow, ganda dito. So ang entrance dito is 150 pag yung regular. So, ito yung sunflower farm. Ayan. Ganda dito. Ganda dito. Gaganda ng mga bulaklak. Kung mga flower enthusiast kayo. Flower. Ayan. Ganda ng view kaso mainit. Oras natin 9:58, almost 10 na ng umaga. Date is May 11. So sobrang init na. Ito na ba si wifey? Ayan siya. Sunflowers. Dami. First time kong makakita ng sunflowers or malapitan. Yan, Dito. Ano to, bubuyog? Puta. Gagi, may bubuyog. Oh no! Hindi ba delikado itong mga to? Itong mga bubuyog? Yan ba yung mga yung... malalang bulaklak din. Oo, may bubuyog siya. Yung isa dalawa. Tingin. Mas lalo doon. Pero nakakatakot ng pumunta Tara na. Tara na, yan lang yun. Bakit? Marami pa tayong pupuntahan. So, ayaw pa niyang umalis. Ayan, ang daming bubuyog. Halos lahat meron. Nakakain ba yan? Oo, nakakain. Oo nga, shit. Ito pala yun. Yan pala yun. Sunflower seeds. Tayo na nakakaigno, babe. Ngayon lang ako nakakuha ng ganito. So, i-exit na tayo mga kamoto. Ayan, ang ganda dito. Ang ganda ng mga flowers. Flowers, sunflowers. Ang dami. Tapos, shit, nakakapagod. Punta kayo dito guys. Ganda. Ganda dito. Nakakapagod lang. Ay, so ayun, paalis na kami. Tapos interviewin lang natin si ma'am, yung may-ari. So ito po si ma'am. Anong pangalan niya, ma'am? Geraldine Kayat. Si ma'am Geraldine. Tapos Geraldine Kayat. Tapos ano yung pangalan ng Bahong Sunflower Farm. yun, Bahong Sunflower Farm dito sa ano pong address? Bahong La Trinidad. La Trinidad. Okay, yan. Tapos, ano yung magandang gawin dito, ma'am? Makikita ninyo yung mga giant na sunflowers, tapos yung mga iba-ibang klase ng bulaklak. Ayun. Yan, so nakita rin sa video. Mapapanood niya rin. So, yun. Thank you po, ma'am. Thank you po. Thank you po. So, dito na kami sa Bell Church, no? Bell Church dito sa may, Baguio City.
paano ba? Basic na. Hindi ko alam yan. Iyang gulo tong camera. Ayan. Bell Church. So, ito na yung Bell Church, Baguio. Ayan. Bell Church. Napantima ba? Anong meron dyan? Ay, oh. Ang cute ng fountain, oh. Ang liit. Octagon. So, yan. Bell Church, Baguio. Dragon. Alam mo bang history nito, Beb? Hindi. Hindi ko rin alam. Ay, meron pa dun, oh. Akyatin natin yan. Ano, meron pa dun sa taas, oh. Cook Fun. Ano? Cook Fun. Bell Church founder. Picture tayo kay Cook Fun. Cook Fun. Tara. Grabe. Video. Doon tayo pupunta. Grabe, ang layo. Ano? Tara. Punta kami doon. G. Taas na namin. Doon, oh. Doon kami galing. Grabe yung nakita namin. Oh, pwede ka magpa-picture dito, oh. Look guys, so papasok na kami sa Botanical Garden at may entrance, ayun, ay 10 pesos. 20. So 10 pesos ang adult, 5 pesos ang children. Saan ba entrance? Okay, entrance. Kastig yung doon, no? Kaya nga eh. Pwede ba doon? Kastig. Pwede rin pa ganito, di ba? Oo. Pwede. Para sa mga naka-wheelchair yan, eh. Oo, ano. Kastig yung daan dito, guys. Pwede either way. Oo. Noong una, gaganon na sana ako eh. Basta tinitingnan mo yung Please dinadaanan do mo. not enter. Ah, saan? Diyan, oh. Ay. Bakit eh? Nagpapapicture sila balik. NANI? Sa grass.
Dito na kami sa ano, Paya Mansion. Ay hindi, The Mansion pala. Pagbuksan niyo ako, dito ko sa bahay ko. Ano? Tinakwil nila akong anak. So, saglit lang. So, ayan, mansion na mansion eh. Pag yumaman ako, papagawa ko ng ganito kalaking gate. Na babe, pag yumaman tayo, pagawa tayo ng ganito kalaking gate. Tapos yung salo. Tapos yung bahay mo, bahay ko. Oo. Ayan, so kadadaan lang namin sa ano, The Mansion. At ngayon nga ay pupunta na kami sa Yours Gift. Umuulan sa Baguio.